Sumainyo ang Panginoon at sumairin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, tinawag ni Jesus ang 12 at sinugong dala-dalawa. Binigyan niya sila ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu at pinagbibilinan. Sa inyong paglalakbay, huwag kayong magdala ng anuman, maliban sa tungkod, ni pagkain, balutan, salapi sa inyong lukbutan o bihisan, ay huwag kayong magdala. Ngunit magsuot kayo ng panyapak. Sinabi rin niya sa kanila, at sa alinmang tahanang inyong tuluyan, manatili kayo roon hanggang sa pag-alis ninyo sa bayang iyon. Kung ayaw kong tanggapin o pakinggan sa isang dako, umalis kayo roon at ipagpag ninyo ang alikabok ng inyong mga paa bilang babala sa mga taga roon. Kaya't humayo ang 12 at nangaral sa mga tao na pagsisihan nila at talikdan ang kanilang mga kasalanan. Pinalayas nila ang maraming demonyo sa mga inaalihan nito. Pinahira nila ng langis at pinagaling ang maraming may sakit. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Pwede niyo hubang batiin ng magandang gabi ang inyong katabi. No? Pwede niyo rin hungitian kahit hindi nakikita dahil may mga face mask. No? Kagaya ho ng aking nabanggit sa panimulang salita para sa misang ito, tayo po ngayon ay nasa ikatlong araw na po ng ating pagnonobena para sa Mahal na Birhen ng Lourdes. Sino po sa inyo ang nakatatatlong araw na? Pakitaas nga ho, marami, no? Marami ho ang nakatatlong araw na. Alam niyo ho, minsan naalala ko nung bagong pari po ako, no, dito po ako naka-assign sa San Roque de Manila, dito po sa Blumentritt. No? At tuwing araw ng Linggo, ay minsan ho ang aking misa ay umaabot ng 4 hanggang 5. At hindi ho ako minsan nakakapaghanda ng aking homilya. Kaya minsan ang humili ko po, isa lang para sa 5 misa. Kaya minsan may lumapit ho sa aking isang matanda, at ang sabi niya sa akin, Father, bakit pag nagmimisa ka, no, hindi ka nagbabago ng homily? Sabi niya, no? Sabi ho sa akin, no? Kaya sabi ko, tuwing kailan ho ba kayo nagsisimba? Sabi niya, basta pag may misa ka, pag araw ng Linggo, sinisimbahan ko yung lahat. Sabi niya, sa isip-isip ko, ba't kasi simba ng simba? Ano ho? Nasabi niya sa akin, alam mo, Father, dapat kada misa iba ang homily mo. Dapat kada misa iba ang reflection mo. Kaya sabi ko sa kanya, ako naman ho ang magtatanong, pwede ho ba? Sabi niya, sige, Father, tanungin mo ako. Ang tanong ko sa kanya, kapag nagsisimba ho ba kayo tuwing araw ng Linggo, sa 5 misa ho ba na yun, nagbabago ho ba yung pagbabasa? Nagbabago ho ba yung mga readings? Sabi niya, hindi. Pare-parehas lang. May tanong pa ho ako, sabi ko sa kanya, kayo ho ba, sa pagsisimba nyo ng 5 beses tuwing araw ng Linggo, nagbago na ho ba kayo? Tumalikod ho yung matanda, at mula nung umalis ako sa Blumentritt, hindi na daw ho nagsimba. Ano ho? Kaya ang tanong ko ho sa inyo, sino ho yung nakatatlong araw na? Umunti na yung taas, nahiya na. Ano? Sabihin,
Hindi na pala, no? My dear brothers and sisters, every time we attend the Holy Eucharist, that is also the time where we can encounter the presence of Jesus. This is not a Eucharist, hindi ito misa, kung walang encounter sa Panginoon. Hindi ito misa kung hindi natin matatagpuan ang Panginoon. Ngunit tandaan po natin na sa pagkatapos ng misa, after we encounter Jesus, we're being asked to mission. Kaya nga ho, pagkatapos ng misa, anong sinasabi ng pare? Humayo kayo. Dahil kung paano natin natagpuan at nakasalamuha si Jesus sa banal na Eukaristiya, ito rin po ang hamon sa atin na magmisyon. At sa atin pong ebanghelyong napakinggan, ito ho ang panawagan ng Panginoon at pagbibili ni Jesus sa kanyang 12 alagad para sila ay magmisyon. Ngunit kung mapapansin po natin, ang sabi ng Panginoon sa ating ebanghelyo, sa inyong pagbimisyon, no, binigyan niya sila ng habilin. At ang sabi sa kanila, huwag kayong magdala ng anuman maliban sa tungkod. Huwag kayong magdala ng pagkain, balutan, salapi sa inyong lukbutan o bihisan, ay huwag ka rin kayong magdala. Hindi ho pa ito nakakapagtaka? Pinagmimisyon, pero hindi pinadadala ng kahit ano. Pinaglalakbay, pero hindi pinadadala ng kahit anong napaka-importante para sa paglalakbay. Eh di ba ho tayo, kapag naglalakbay po tayo, ano yung una nating iniisip? No, ilang sapatos kaya ang dadaling ko? Ilang medyas kaya ang dadaling ko? Ilang damit kaya ang dadaling ko? Yan ho ang madalas nating iniisip. Pero marahil may tinuturo ang Panginoon. At ito marahil ang unang bagay na gustong ituro sa atin ni Jesus. First, my dear brothers and sisters, Jesus is reminding us to evaluate what is essential in our life. Sa Tagalog, suriin sa ating sarili kung ano nga ba talaga ang importante sa buhay. Importante ba na kailangan sa iyong pagmimisyon marami kang damit? Importante ba sa iyong pagmimisyon marami kang bitbitin? Alam niyo ho, ngayong pandemic, tinuruan ho tayo ng Panginoon nitong bagay na ito. Alam niyo ho, kagabi habang pinagninilayan ko ito, I realize na sa loob ho pala ng halos mag-iisang taon, hindi ho pala ako bumili ng bagong damit. And I was able to survive. Last month, may nakausap din ako at ang sabi niya, Father, alam niyo ho ba yung anak ko tuwang-tuwa at ako rin ho bilang magulang tuwang-tuwa? Sabi ko, bakit po? Kasi po sabi ng anak ko, isang taon na daw po siyang hindi nagsa-Starbucks. At buhay pa rin po yung anak ko. Malakas pa rin po yung anak ko. Because probably everything we have right now helps us think whether it is essential or it is just superficial. Kaya nga, when you evaluate what is essential, you will try to ask yourself, what is truly important in my life? Sa pagmimisyon, sa paglalakbay, ano nga ba talaga yung dapat nating bitbit? Baka kasi sa pagmimisyon natin, ang mga bitbit-bitbit natin ay hindi naman talaga mahalaga. Baka yung bitbit natin,
nagpapabigat lang sa ating paglalakbay. Mga kapatid, pakitingnan ang sarili, pagnilayan ang sarili, ano nga ba talaga ang mahalaga sa buhay ko? Ano nga ba talaga ang importante sa buhay ko? Pangalawang bagay, mga kapatid, sabi sa ating pagbasa sa Ebanghelyo, ang mga unang salita nito, sabi ni Jesus, sinugo ang 12. Ngunit sinugo niya ito ng 2. And this is probably the second lesson that we can learn from the gospel. That when you go on mission, that when you travel, you should travel along, but not alone. Uulitin ko po yun, ha? When you travel, you should travel along, but not alone. Sa paglalakbay, sa pagmimisyon, hindi pwedeng ikaw lang. Kailangan may kasama ka. Ngunit sino yung dapat makakasama mo? The person that you will go on mission must be person that will not tolerate you. Baka kasi yung sasama mo sa mission, yan yung mga taong kinukonsinti ka kapag nagkakamali ka. Baka yung kasama mo sa pagmimisyon, yan yung mga taong kahit hindi na tama yung ginagawa mo, sa tingin niya tama pa rin. But a person who truly loves you is a person that will not tolerate you if you are already doing wrong. And that is the best person you get along in traveling, in going into a mission. Sana ho, yung taong isasama natin sa pagmimisyon ay yung taong puno ng pagmamahal. Dahil yung taong puno ng pagmamahal ay ang taong kayang sabihin ang totoo. At minsan ang totoo nakakasakit. Pakitingnan ng katabi, kahit naka-face mask o face shield, maganda ba yan? Pogi ba yan? Anong sagot? Pag sinabing oo, huwag nyo isama yan. Naibiro lamang. Ano ho? But I hope you get my point, my dear brothers and sisters. When you go into mission, do not travel alone, but you must travel along. Lastly, the lesson of the gospel is very simple. Isa lamang talaga naman talaga, ito naman talaga ang pinatutungkulan ng Ebanghelyo. Bakit kailangang hindi magdala ng kahit anong bitbitin ng mga apostoles? Because Jesus is teaching the disciples and all of us that we should learn how to trust in the goodness and love of God. Hindi naman ho kailangan ng maraming bitbitin. Ang kailangan lang, pagtitiwala. Pagtitiwala sa Diyos. That's why this is my third point, my dear brothers and sisters. You must let go and let God. Ano pong ibig sabihin nun? Minsan, mahirap pong maglakbay. Mahirap magmisyon kung maraming bitbitin. At minsan, aminin po natin, sa ating paglalakbay sa buhay na ito, ang binibitbit naman natin, hindi naman minsan gamit eh. Minsan ang mga binibitbit natin ay mga emosyon sa ating puso. Yung mga tinatawag nating excess baggages.
excess baggage sa puso natin. At ano po yun? Galit. Inggit. Hirap magpatawad. Puno ng pagkakasala. Kapag ganyan ang puso, mahirap maglakbay. Kapag ganyan ang buhay, mahirap maglakbay. Mahirap magmisyon. Sana po ngayong ikatlong araw ng pagnonobena, matuto tayong bumitaw. Bitawan ang mga bagay na nagpapabigat sa buhay natin. Bitawan ang mga sakit sa puso natin. Bitawan ang mga galit na nagpapabigat sa ating paglalakbay. And in that way, we will allow God to work in our life. We will allow God to be with us along our way. Don't you notice, my dear brothers and sisters, that these three things that I mentioned is also the things that the Virgin Mary did. Alam niya, alam ni Maria kung ano ang importante. Alam ni Maria na sa kanyang paglalakbay, hindi siya nag-iisa. Alam ni Maria na sa kanyang pagiging ina, dapat bukas ang tiwala niya sa Diyos. Sa ikatlong araw ng ating pagnonobena, I believe, my dear brothers and sisters, when you encounter Jesus today in this Eucharist, I hope you will pray and ask God to help you evaluate what is truly essential. You will ask God to help you to look for companionship that will truly love you. And lastly, you ask God that you will let go of everything and you will allow God to work in your life. Huwag ho tayong matakot bumitaw. Dahil kahit anong bitaw natin, alam natin na sasaluhin tayo ng Diyos kung puno lang tayo ng tiwala sa Kanya.